Good morning. Welcome to Tagaytay Elementary School. I'm your teacher for today. I'm Mr. Balustre from Grade 6 PEL. Okay. For our lesson objectives, we have understand the concepts and principles of selecting and using consumer health products. Consistently demonstrate critical thinking skills in the selection of health products and differentiate over-the-counter and prescription medicines. Prescription medicines versus over-the-counter medicines. Health, Grade 6, 4th quarter. Are you a fan of Cardo Dalisay? Originally, it was played by the late FPJ. So, nowadays, it was being played by Mr. Coco Martin. Okay, so sino yung mga fan ng Cardo Dalisay dyan? Ang probinsyano. Yan. So, ang napapansin natin kay probinsyano, o ang probinsyano, hindi siya namamatay, no? Kahit marami siyang kalaban. Ayan. Ano kaya sikreto niya? So, isa sa mga sikreto ni ang probinsyano ay magaling siyang sumunod sa doktor niya, no? Tapos, lahat ng payo ng doktor, para gumaling siya kaagad, ginagawa niya, and then, magaling din siya uminom ng gamot niya kapag may hindi lang siya magaling sa paikipag laban sa mga kaaway, no? Mga kalaban ng kapulisan, kundi magaling din siya sumunod sa doktor. Okay? Ayun po, yun po ang mga sikreto niya, no? Kaya po siguro matagal ang buhay ni ang probinsyano. Yan. Are you a fan of a Marvel Cinematic Universe? Yan. Can you identify the persons in this picture? Yan. Okay. Who'd like to answer? Taas ang kamay. Ayan. Yes, correct. It is Sabretooth and Wolverine from the movie X-Men. Okay. So, what are the things in common with this person? Yan. Okay. So, the things common, the two both share animalistic sense or super senses, powerful healing factors, and claws. So the only difference is that Wolverine claws comes out from the back of his hands. So nandito, no? Malabas yung claw niya dito. On the other hand, for Sabretooth, yung tip of his fingernails, ayan, dito. Dito lumalabas yung claw ni Sabretooth. Okay? So, pareha silang merong superpower. Alin yon? Ang isa sa mga superpower na meron sila, bukod sa kanilang super senses, ay meron silang healing power. Yan. Kaya nilang pagalingin ang kanilang mga sarili kahit sila ay nasa sugatan. Okay? Nakuha po ba? Okay. Next picture, hulaan natin kung ano sila, ha? Okay, next picture. Who'd like to answer? Okay, you are correct. These are the so-called frontliners. Okay. So, what do they have in common? Okay, we have the doctor, the nurses, etc. Okay, what do they have in common? So, they work together to take good care of sick person, especially those ill person. No? They're being taken good care of doctors and nurses. So those are the things in common from those people. Okay. Next picture, we have, ayan. Ano kaya yan? So we have Watson, Mercury Drug, and Generic Pharmacy. So it's very obvious na sila ay pharmacy. Okay, what can you say about these pictures? What do they sell? Okay. So these establishments are well-known pharmacy, especially in the Philippines. So if you're looking for branded medicine, you could go to Watson's and Mercury Drug. Though they do have generic medicine. Okay. On the other hand, the generic pharmacy offers generic medicines. Okay.
Okay? So medicines play important role in improving health conditions and treating or curing diseases and ailments. Okay? As wise and healthy consumer, we want to make sure that the medicine we purchase is safe and effective. But misuse and abusive use or abusive uh, use of medicine can cause serious problem, and side effects with our health. Okay, we will play a short video clip about our topic for today. So hope you enjoy and please watch and listen carefully. So, mamaya malalaman po natin kung bakit pwede ka palang bumili ng gamot kahit hindi ka nagtataglay o wala kong dala na reseta para dito. Ayan. Okay? Okay, first thing first, let us define what is meant by the word medicine. Okay, according to British English Dictionary, medicine is defined as any product or remedy for use in treating, preventing, or alleviating the symptoms of disease. The science of preventing, diagnosing, alleviating, or curing disease. Okay, that is meant by the word medicine. That was according to British English Dictionary. Okay, and some say most medicines are being taken orally, others are applied on the skin, inhaled, and taken intravenously. Okay? Ibig sabihin nun, ini-injection po siya. Okay? And then, there are some, it is being inserted in anus or in the anus. Yan. Yung mga bata, di ba? Yung mga baby na hindi nadudumi. So, nilalagyan sila ng gamot para madumi sila. So, ini-insert dun sa anus. Okay? Ayan. So, let's try to go to over-the-counter medicine. Okay? Over-the-counter medicine is also known as non-prescription medicine. It is ordered and bought over the counter of drugstores or pharmacies. Yung senaryo kanina na ating napanood, hindi naman bumili yung bata sa pharmacy. Saan siya bumili? Sa simpleng sari-sari store. Yan. Yung mga yun, pwede din naman siya, no? Basta over-the-counter medicines. Kaya yung mga tipong ano lang na gamot na pangkaraniwang gamot lang. Let's say, gamot sa sipon, gamot sa sakit ng ulo. Ayun. Pwede yan. May ibang sari-sari store may ganong gamot. Okay? Dito na sila ng gamot. So, when it comes to over-the-counter medicine, one does not need to present prescription. Sorry. So, one does not need prescription from the doctor to buy over-the-counter medicines. OTC medicine is used to treat or prevent communicable disease and symptoms experienced during an illness or when the body is not feeling well. Okay? That is over-the-counter medicine. Okay? So sa madaling sabi, pag sinabi natin over-the-counter medicine, we don't need to present prescription coming from the doctors. No? Hindi na kailangan humingi ng reseta para sa doktor para makabili ng gamot. No? May mga gamot kasi na pwede nating mabili na hindi mo na kailangan taglayin nun. So, ang tawag doon ay over-the-counter medicine. So, itong mga gamot na to ay nabibili para para mabilisang matugunan yung ating masamang pakiramdam. Halimbawa, meron tayong sakit sa ulo. Ayan, sumasakit yung ulo natin. And then, punta tayo sa tindahan. Baka may tinda silang gamot para doon. Ayan. Pag nakabili ka, na hindi ka na hinanapan ng reseta, over-the-counter medicine yan.
Okay? Halimbawa, punta ka naman sa mga pharmacy, dyan sa taas, sa Peña-Francia, meron dyang butikan ng bayan, meron ding generic pharmacy doon sa Peña-Francia. Ayan. Pag bumili ka ng gamot at hindi ka hinanapan ng reseta para doon, ang tawag po doon ay over-the-counter medicine. Okay? Okay, let's go for the common OTC medicine. Let us check this picture. Anong uri ng gamot iyan? Anong brand? Anong pangalan ng gamot? Taas ang kamay. Ayan. So, tama po kayo, no? Yan po ay Biogesic. Okay, ano yung Biogesic? So, Biogesic is an example of analgesics. It helps treat mild body pain, but it is not anti-inflammatory. Okay, pangtanggal lang ng sakit. Okay, na nararamdaman ng ating katawan. Pero hindi siya pangpapawala ng pamamaga ng katawan. Okay, yun po yung trabaho ng analgesics. Okay, other example for the analgesic is that we have mefenamic acid. Halimbawa, yung commercial dati, yung namatay na si Dolphy, yung Dolpenal. Ayan. Yun, pag uminom ka nun, matatanggal yung mga sakit-sakit ng katawan mo, kahit yung sakit ng ngipin, yan, tatanggal niya. Okay? So, mefenamic acid or mefenamic acid and paracetamol are example of analgesic. Okay, for this next picture, we have alright. So, this loperamide. Ayan po, no? Kapag ka medyo may problema tayo sa ating pagdudumi, no? We take anti-diarrheal. Anti-diarrheal naman yung uri ng gamot na yan, no? And then, well, again, it is another example of OTC medicine, no? Kahit wala nang reseta ng doktor, pwede kang bumili sa sari-sari store, sa pharmacy ng anti-diarrheal tulad ng loperamide. Okay? It helps treat loose bowel movement or LBM. Ayan. Okay, number 3, we have Antacid. So, sa Antacid naman, it helps control the acid level of stomach and relieve the pain and discomfort caused by such condition. It helps prevent heartburn and indigestion. Okay, halimbawa, katulad ni Sir Bal, no? Mahilig sa kape. Kaya, minsan, pag nasasobra na ako sa kape, sumasakit yung dito ko, no? Ayan. Pagka ganon, para ma-relieve yung pain na nararamdaman ko dito, ang tawag pala doon ay heartburn, no? Parang nasusunog yung dito mo na area, no? Mahapdi siya, masakit. Heartburn ang tawag doon. Ano nangyari doon? Nasobrahan tayo sa pag-inom ng kape. Okay? Ang gamot doon, ang kilalang gamot na nabibili ay yung Gaviscon. Yan. Ayan yung sa larawan, tingnan nyo. Yan. Gaviscon. Okay? Yung parang, ang commercial niyan, yung parang mga bumbero na pinapatay nila yung apoy dun sa loob ng iyong katawan. Okay? Para mawala yung sakit na nararamdaman natin. Ayan. Yung Gaviscon na yan could be chewable or in syrup. Okay? You make use of Gaviscon. Well, again, it is an OTC medicine. You can buy it without the use of prescription. Okay? Pwede siyang bilhin kahit walang reseta ng doktor. Okay po? Next, number 4. We have antipyretic. Ano naman to? Antipyretic helps lower body temperature during fever. Okay? Example niyan ay aspirin and then paracetamol. Okay? Kanina nabanggit na po natin yung paracetamol. Ba't ganun? Sa mamaya, sa dulo ng ating aralin, malalaman po natin, ba't ganun? May mga gamot na parang 2 o 3 beses ang kanyang taglay na lunas sa mga sakit. Okay? Ayan. Sino naman sa inyo yung pagkagaling sa labas, umuwi sa bahay, mag-alcohol. Pag may nahawakang ibang bagay sa labas, mag-alcohol. Ayan. Ang tawag sa mga alcohol na yan, o yung alcohol ay antiseptic. Antiseptics helps prevent the spread of pathogens. Okay?
Anong ibig sabihin nito, no? Yung mga harmful microorganism na dumapo sa katawan natin pag nagamit tayo ng alcohol, okay, halimbawa may sugat ka, nasugat ka ng maliit, so hugasan mo siya gamit ng hydrogen peroxide, okay, ayan, lilinisin mo siya. So natatanggal yung mga bacteria or germs na naandun. Okay? O maging maingat po tayo kapag tayo po ay nasugat, lilinisin kaagad natin yan, ano? Hugasan and then sabunin ng safeguard, no? Sabi ng mga doktor, mga nurses, no, very effective yung safeguard. Syempre balnawan din. And then kuberan yung part na nasugat. Kasi nga pag siya ay especially open wound, no, very mabilis siyang kapitan ng dumi kapag open wound. Okay? Doctor's advice, nurse's advice, kailangan hugasan siya and then gagamutin. Tapos kokoberan po. Ayan. Sino naman po sa atin yung mga may sipon o sinisipon? Okay? Alam natin yung kilalang gamot yan. Pangalan nun ay Niusep, na? Yung Niusep ay isang example ng decongestant. So, decongestant helps relieve the nasal and chest congestion and difficulty in breathing caused by buildup of phlegm and mucus around the nasal area. Gawin daw dito, no? Nagkaroon ng buildup ng mucus and phlegm. Okay? Pag nagkaroon tayo dyan, didiretso na po dito sa ating baga. So, ang epekto, kapag ano lang po natin, masakit yung ating dibdib. Hirap tayo sa paghinga. Okay? With the use of our OTC medicine, we could buy tawag dito? Robitussin, Claritin, or kaya Vicks Vaporub. Okay? Na ano niya, na natatanggal niya o nare-relieve niya yung pain, no? Yung sakit na nararamdaman natin kapag ganun yung ating pakiramdam, no? Bibili tayo ng decongestant. Okay? Yung isa na sinabi ko ay Niusep, yan, pwede tayo makabili niyan. Pwede rin yan. Okay po? And then, number 7, laxative. Ano may laxative? Helps regulate normal bowel movement. It's also relieve the pain and discomfort caused by constipation. So, sa mga babae, no, kapag may masakit yung dito nila sa area kung saan malapit sa puson o dun mismo, no, sa part na yon, sa lower abdomen ng mga babae, masakit iyan, no? Constipated sila. Okay? So, ano ba yung constipation? Constipation is a condition in which there is irregularity and difficulty emptying the bowels. Yan, hirap sila sa mga babae, no? Yung laxative, pangkaraniwan gumagamit ng gamot na yan ay yung ating mga kababaihan. Okay po? Pero di kasi sabing hindi rin sa lalaki, ha? There are times na constipated din yung lalaki. But, pangkaraniwan kasi sa mga babaeng mga nararamdaman ito. Okay? So, mag-recap nga tayo. Ano yung mga common OTC medicine? We have analgesic, antidiarrheal, we have antacid, antipyretic, antiseptic, decongestant, and laxative. So, 7 yun, ano? Yung 7 uri ng gamot na yan ay pwede mong mabili sa drugstore, butika ng bayan, generic, Mercury Drug, lahat, no? And even in sari-sari store na wala ka nang dadalhin na reseta. Okay po? May tanong po ba? Ayan. Kung wala, tuloy po tayo, ha, no? So, it must be noticed that there are OTC medicine that can cure 2 or 3 diseases at the same time. So, an example of it, we have Paracetamol. Paracetamol is not only analgesic, but it's also antipyretic. May mga gamot na tulad ng Paracetamol na isang gamot lang pero maraming lunas. Share ko lang. Halimbawa, may lagnat si baby, si bunso, kaya si kuya, si ate, si nanay. Ayan.
Lalo yung mga matatanda, no? Pag nilagnat sila, o feeling nila, may lagnat sila. Pag hipo dito, medyo mainit. Tatakbo na agad sa tindahan yan, bibili ng Paracetamol. Okay? Ang trabaho ng Paracetamol na isang uri ng antipyretic ay nilolower niya yung body temperature. Kasi pag tayo ay may lagnat, mataas yung ating body temperature. Ang normal po natin na body temperature ay hanggang 37.5. Pag lumagpas na dyan, 37.6, ayan, may lagnat ka na kaagad. No? At huwag mo na paabuti ng 40 degrees Celsius kasi titirik na mga mata nyo yan. Okay? Pag naramdaman nyo na parang hindi maganda ang yung pakiramdam at mainit at nilagnat ka, ayan, gamutin mo na kaagad. So sa panahon po natin ngayon, tag-ulan na uli, maging maingat po tayo. No? Mainam din na meron tayong stock o mga nakatabi na gamot. Siyempre, yung mga gamot na yan ay over-the-counter medicine. No? Halimbawa, gamot sa sipon, gamot sa lagnat, gamot sa pagdudumi, no? LBM, ayan. Okay? Mainam na meron tayong stock na ganyan. Ano? Kasi minsan, kapag busy po tayo, hindi din natin napapansin. Minsan, dun din tayo nagkakasakit. Okay? Pag may sakit ka na, hirap ka ng kumilos, mainam na meron kang stock ng gamot. Ayan. Hindi ka natatakbo sa drugstore o kaya sa sari-sari store para bumili. Antimano may maiinom ka na. Pero ganun pa man, iba yung pag-iingat ang ating kailangang gagawin. Okay? May mga tanong pa po ba tungkol sa OTC medicine? Okay. Naunawaan po ba? Salamat. Okay? Meron tayo ritong prescription medicine. Ano ba ibig sabihin ng prescription medicine? Okay. So, ang sabi, prescription medicine can be ordered and be bought from drugstore and pharmacies upon presentation of prescription from medical professional. Okay? Sino ba itong mga to? Yung mga physician natin, mga doctor, no? Sila yon nag-i-issue ng reseta. Prescription medicine is more potent than over-the-counter medicine and is dangerous when misused and or abused. So, mas delikado daw na gamot yung prescription medicine. Kasi nga, pag mali ang gamit o kaya abusive yung ating pagkakagamit dun sa gamot na yon, mapapahamak po tayo, no? Ibis na gumaling, baka lalo tayo magkasakit. Kapag yan ay prescribed or prescription medicine, mas malakas siya as compared dun sa mga over-the-counter medicine. Okay po? Nakukuha po ba? So kanina, kung babalikan po natin, yung OTC medicine, wala kang reseta. Okay? Malinaw yan, ha? Hindi ka na magpipresent ng reseta. Pero yung ating prescription medicine, reseta ang importante. Dapat dala mo yan. Ano? Para makabili ka ng gamot. Dito sa picture na to, we have ayun, may reseta tayo dyan. Ano? Nakikita po natin yung reseta. Ito yung mga information, general information about the prescription. So we have the name of the hospital. Kung yan ay isang clinic, anong pangalan ng clinic? Kung hospital, anong pangalan ng hospital? Siyempre, kung mayroong pangalan ng hospital, dapat may address din. Okay? So next, after nun, meron tayong pangalan ng pasyente. Kung sino yung pasyente, halimbawa, Balustre. Kailan siya nagpareseta o kailan siya niresdahan, ayan yung date. Importante na, andyan yung date. Ano? And then, the number or the name of medicine. Anong uri ng gamot, pangalan ng gamot. Dosage. Ilan ba siya? Isang tablet lang ba? Dalawa? And then yung frequency. Ano yung frequency? Ito yung kung siya ay twice a day, 3 times a day, once a day. Yun po, no? And then, doon sa bandang ibaba, andyan yung pangalan ng doktor, yung pirma ng doktor. Sa ibang pagkakataon, nilalagay din yung mismong
ang tawag dito, yung numero ng doktor, yung kanyang license number na andun din sa reseta. Okay? Ulitin po natin ano-ano makikita na information sa reseta. We have the name of the hospital or clinic, the patient name, pangalan daw ng pasyente, and then the date, yung certain date kung saan niresetahan yung ating pasyente, anong pangalan ng gamot, ilang dosage, kung yan ay isa, dalawa, tatlo, ganon, at yung kanyang frequency. Kung yan ay once a day, twice a day, or thrice a day. Okay? And then, yung pangalan ng doktor and then pirma. Again, ulitin ko, sa ibang pagkakataon, meron siyang pangalan doktor, pirma, at andun din yung license number ng doktor. Okay po? Nakuha po ba? May mga tanong po tungkol sa information na makikita sa ating reseta. Okay, wala. Thank you po. Tuloy po tayo. Ayan. So, some prescription medicines are antibiotics, anti-hypertensive, depressant, narcotics, and stimulants. So, yun yung mga example ng prescription medicine. Okay? Unahin natin, antibiotics. Ano ba yung antibiotics? Okay? Antibiotics can destroy pathogens or harmful microorganisms that causes disease. Patients need a doctor's instruction before taking antibiotics, especially those with higher doses. Okay? Yung may mga matataas na doses, halimbawa, yan ba ay 2,000 mg, mga ganun, no? May mga ganung gamot kasi, no? Pag masyadong mataas yung dose ng gamot na yan, kailangan sundin natin yung instruction ng doktor kung ilang beses o gaano kadami ang intake niya sa isang araw. Okay? Ang trabaho ng antibiotics ay patayin yung microorganism na nagkakos ng disease. So, importanteng makainom ka ng antibiotics. Ayan. May tanong po? So, that's number 1. And then number 2, we have anti-hypertensive. Okay? Hypertensive, we have, halimbawa, HB ka. Ano ba HB? High blood. Ayan. Kung ikaw ay HB, may high blood ka, mahirap yan, no? Sabi dito, ang trabaho ng anti-hypertensive helps control and maintain high blood pressure. So, i-maintain daw niya yung high blood pressure. If not managed well, it may damage vital organs which can lead heart attack and kidney problem. So, ganun kalakas yung anti-hypertensive na gamot, no? Kapag mali ang gamit, pwede kang ma-heart attack o kaya naman, pwede namang ma-damage yung vital organ na meron na yung loob ng parte ng katawan natin. And then, ang pinakamasakit, meron tayong isa pa, no? Baka magkaroon ka ng kidney problem. Okay? Ulitin ko pa, ang high blood ay, ang gamot dyan ay anti-hypertensive, no? Pagka may high blood ka na, nako, mag-ano ka na, may-maintenance ka na, no? Everyday ka nang iinom ng gamot for the rest of your life. Mahirap yan, no? Kaya, ang sabi nila, pagka matanda na lang, kaka-high blood na. Hindi po totoo yun. There are instances na kahit bata pa lang, high blood na siya. Kasi nga, depende, no? It could be, namana niya. O kaya naman, yung talagang pangatawan niya ay sadyang mataba siya, no? Okay, napabayaan. Hindi siya masyadong nag-exercise. Parang si Sir Balnyo, no? Medyo mataba na siya. Pero hindi po ako high blood, normal po yung aking dugo. Okay? Ayan. So, ang sabi pa, no, ng mga matatanda ay ang high blood ay namamana din. Pag yan ay nasa genes na ninyo, talagang namamana yan, tapos hindi ka pa naging maingat, ay baka tamaan ka talaga. So, maging maingat po tayo. Okay? High blood, by experience kasi, no, yung pinsan ko may high blood. Malaking katawan niya, no. Tapos nung huli kami nagkita, payat na po siya ngayon. Sabi ko, ba't pumayat ka? Nagbawas daw siya ng kanin, no?
Sabi ko, ba't ka nag-boss ng kanin? Sarap-sarap kumain. Ayun, kasi may high blood na ako, sabi niya. Ayun pala yun. No? Isa sa mga dapat gagawin pag may high blood ka ay, syempre, magbabawas ka ng timbang. Okay? May tanong po? Yan po, pagka bibili ka ng antibiotics o kaya anti-hypertensive, lagi mong tatandaan, gagamit ka ng, o magdadala ka ng reseta. Okay? Next, we have depressant. Yan. Ano naman yung depressant? Depressants referred to as sedatives or tranquilizer, pampakalma, no? These are medicines that slow down the central nervous system, which includes spinal cord and nerves. Okay? They alters one's mood and make the body feel relaxed. Ayan, nare-relax daw. Okay, sabi ko nga kanina, pampakalma. Pagka nakainom ng gamot ng depressant, kumakalma. Okay? Sino ba ang binibigyan ng mga depressant? Ang mga binibigyan niyan ay people experience depression or people having mental health problem or disorders or those undergo surgical operation. Yan, halimbawa, cerebral ay ooperahan. So, bago ako operahan, kakarga muna ako ng depressant. I-relax ko daw yung katawan ko. Yan. Kasi may mga tao po, no, lalo pagka nakakita ng karayom, natataranta na po sila. Paano pa kaya pag o-operahan yan? Pag yung tao ay oriented, ay mamaya o-operahan ako. Nag-iisip na yan. Okay? Iba na yung nagiging takbo ng kanyang isip. Nandiyan yung takot, kinakabahan, nag-aalala, marami siyang iniisip. So, para mapukaw lahat iyon, mga naiisip niya, maging antong ito, mawala lahat ng kanyang alalahanin, agam-agam, yung mga doktor, kinaagaan siya ng depressant. May tanong po. Next, we have narcotics. Ano naman yung narcotics? Narcotics are medicines that can relax the body. Ayan, katulad ng depressant, nare-relax daw niya yung body, and causes numbness. They relieve body pains and create pleasurable feelings. They are given to people with mental disorders or those undergo psychiatric treatment and rehabilitation. Ayan. Para po sa mga nagre-rehab. Ayan. Yung word na rehab, nakakatakot yan. Uy, rehab, siguro addict yan, no? Yung kasi orientation natin, yung nasa isip natin, pagka nagre-rehab, dating addict. Siguro, tama, ano? Kasi according to definition, narcotics, these are medicine to be given with people who are rehabilitating, no? Yung mga nagre-rehabilitate. Ang sabi pa, those who undergo psychiatric treatment, no? Sa isip, no? Pag ginagamot yung isip. So, ang sabi nga dito, it relaxes the body and causes numbness. Okay? And kapag ka nasaksakan ka na ng narcotic na to, or narcotics drugs na yan, ay makapag-create ka ng ang tawag dito? Pleasurable feeling, no? Ganun yun, yung kanyang pakiramdam kapag nagkaroon na ng nabigyan na ng narcotics. Okay? Next, number 5, stimulants. Ano naman yung stimulants? Stimulants energize the central nervous system. They can make the heart beat faster than normal and raise breathing pattern. Okay? Ayan. Yung gamot na yan ay binibigay sa mga tao na para maging gising sila. Okay? Maging feeling na alive. Yan. Ayun. So, kapag tayo ay alive, no? Gising na gising, most probably, yung gamot na ibinigay sa atin ay stimulants. Okay po? Yan. May mga katanungan pa? So, ulitin po natin. Recap natin. Ano ba yung mga gamot na napapaloob sa prescription medicine. So, prescription medicines are antibiotics, anti-hypertensive, we have depressants,
narcotics, and stimulants. So those are the medicines that need prescription para tayo ay makabili. Ngayon, try nating mag-solve ng problem. Okay? So, basahin ko muna. Ito yung ating problem. So, if the doctor's prescription says that the medicine should be given 3 times a day, how many intervals each medication takes place in terms of hours? Okay? So, kung yung doktor daw ay sa kanyang reseta ay merong 3 times a day, yung 3 times a day na yun, ilang pagitan ng pag-inom ng gamot in terms of hours, no? Kung sa oras siya, ilang oras, halimbawa nakainom ako ng gamot ganitong oras na to, kailan oras susunod? Okay? Nakuha po, yun ang ating problem. Okay? Siyempre may solution tayo yan, ano? Let's say X will be equal to the number of interval in terms of hours, and then 1 day is equals to 24 hours, which is true naman, no? 1 day, 24 hours. Okay, meron tayong magiging equation dyan. So our equation will be 3x equals to 1 day. Saan nakuha yung 3? Yung 3 ay dun sa given natin kanina, no? And then yung x, ito yung number of interval in terms of hours. And then yung 1 day, given din yan doon sa ating problem kanina, no? Yung day. Ulitin ko po yung ating problem, ha? Sabi yan ay 3 times a day. Okay? Doon po galing yung day. Ulitin ko po yung ating equation. 3x equals to 1 day. So we have solution. 3x is equals to 24 hours. 24 hours is equivalent to 1 day. Okay po? So, iwan natin yung x dun sa may kabila, and then yung 24 hours ay stay lang dyan, and then yung 3 ay ibababa natin sa ilalim ng 24. Okay? Doing the math, ang sabi, x will be equals to 24 over 3, or x is equals to 24 divided by 3. So, x will be 24 divided by 3 equals to 8. Okay? So, the number of intervals each medication will be 8 hours. Okay po? So, madali lang po ang pag-compute, di ba? Nakuha po ba? Okay. The most important thing to remember about prescriptions are, number 1, doctor specifically match the medication, dosage, and duration to the patient exact condition. Okay? So, halimbawa ganito, may hika yung pasyente, no? Tapos hindi siya gumagaling, hindi siya umiigi. Yung doktor, magre-reseta yan na sakto dun sa pangangailangan ng batang may hika. Okay? It could be medicine good for 3 days, or kaya naman good for 1 week, and then after 1 week pababalikin yung ating pasyente, ganon, no? Yung doktor ang may alam at siya ang nagbibigay ng gamot eksakto doon sa pangangailangan ng kanyang pasyente. Okay? And then other things that patients should not purchase prescription medicine on their own. Oh, may ganun. Opo, no? Hanggat maaari, yung ating pasyente, hindi siya ang bibili ng gamot. Unang-una, pasyente, may sakit yan, ano? Baka makahawa siya. O kaya naman, dahil may sakit siya, mas mababa ang kanyang immune system, mas mahina ang kanyang pangangatawan. Yung viruses na pwede niyang malanghap sa labas, maipas sa kanya, dahil nga mababa ang kanyang resistensya, mas magkakasakit po siya. O kuya naman, dahil nga may sakit, hirap sa paggalaw, hirap sa pagkilos, no? Tapos siya pa ang bibili ng gamot, aba, edi lalo siya magkakasakit. Okay?
Sana naunawaan po natin to kasi kahit ako nagulat dito no? Talaga, oo nga naman, tama nga naman. Kung may sakit yung taong iyon, mas mainam na ipahinga niya na lang. Kung may mauutusan, mag-utos na lang kay nanay, kay tatay, kay kuya, kay ate, o kaya kay bunso. Kung wala, kay kapitbahay, di ba? Yung mga kaibigan naman siguro na pwedeng dumalaw, na pwedeng pakisiyuan na ibili na lang siya ng gamot. Ganun po, no? Kasi nga, ang iniiwasan po natin, yung pwedeng makahawa siya, o kaya naman, mas lalo siyang mahawa. May sakit na, tapos nahawa pa. Okay? So, kaya sinasabi, patients should not purchase prescription medicine on their own. Okay? Naunawaan po yun, ano? And then, number 3, patients should complete a prescribed cycle of medication. Both OTC and prescription medicines are beneficial to one's health and well-being. When taken properly, when abused and misused, they can alter body functions and processes and produce negative effects that can put a person's life at risk. Activity 1. Directions. Match the medicine in column A with their uses in column B. Write the answer on the space provided. Yan, very good kayong lahat. Meron pa tayo sa activity sagutan natin lahat. Activity number 2. Directions. Complete the chart of classification of medicine by writing the name of medicines in proper column.